Oy, doon naman di ko hiram. Doon na walang pera, meron lang yabang. Yeah, boy! Ano? Happy? Shalala! Ako ba na to sa Mama Angel? Nami istorya, guys. Cool. Naday ni Juan Cool. Kanang mahinambog ba? Kaya balo ka ng mga Pinoy nga, mga hambugiro, mga Pinoy, no? Doon naman tiko, hambugiro. Doon na walang pera, meron lang yabang. Yeah, boy. Hambugay na sila? Hambugay ba? Kung Pinoy, Amerikano, o kanang Meksikano. Karon sila. Hambugay ito kuan patas anay Dax. Wala anay ba? Tapos karon unang entry kuan ng Amerikano. So expected sa mga kuan nagko gyud. Ito na present dito nila itong pinakadako gud sila. Kay para mo daw ito, dako kay premyo, bilyon ang premyo. Sige. Hambugiro mo ito, nagpadula ito. Patutuwago ng representative sa Amerika. Ano itong MC dito, pero English ka. Hindi na kamalog English kayo. Saya na to. So gawas na ang itong representative sa Amerika. Ano ito, hubo pa. Naghating tao. Hubo yun. Pag-anak na yung Dax kayo. Ito, mga sobrang tuhon good. Mga tao. Ay, malakpak mga tao. Yee! Tawag na kayo, nadaog na ginib. Dax kayo. Luyat na kita, wala na, lista sa judges, Amerika, daog na gini, dako kayo. Maghubo ko lang sa brief, gana ako din yun. Gana lagi. Ala na. So, sige, mana ang Amerikano? Ano po, ang Meksikano? Meksiko na po. Dako pa rin yung mga Meksiko na Kadiyot lang judges saya, maghubo pa lang, nag-anak ng ulo diri, paragbitin ba? Nag-anak ng diri. Ng mga tao. Palakpak lang ito, yee! Grabe ka na ko. Nag-anak diri ang ulo. Gihubong sila, gibakos diri, gibalikos diri. Kasagid, sobra pa sa Dax. Sobra pa sa Dax. Gibalikos ko ang sina, mak. Gadak, ka. Marag ka ng hosa, ba? Hosa, bumbiro gani pa. Sotoy lang. Ako kayo, anak ito ba daw, marag, lapas-lapas yun gamay. Dakdayo, kayo itong Amerikano, kayo itong katukod naman sobra. Iya, kayo yung anak, mga dinigit, magkatulod sa yuta. Taas kayo. So, itong Pinoy, late, itong Pinoy, pasaway ka sa time, late yun. Nguta na, bisa ito ko rin, ang Pinoy, marag, wala na, ulaw na siguro itong Pinoy, di na mo abot kay, siyempre, Pinoy. Pinoy. Sus na ito, isa ka, si Pedro Pedro itong representative dito. Pedro nga, nalit, itong kagwang. Padung ko po, siya katuod sa Pinyon. Karuan video dari sa ito kay para makakuan siya makaabot siya sa atos binyo sa panakanay ba kay kapandig siya nga dako gid ha sus ka kita siya ganang munong kita glubi bay katuod ko sa tong panakanay kuan re bay pa Dax nah dito sa nan bro ayon lang adtoy anang gatong duha ka kuan gina uli lang gani ko kay maulaw ta balong apil ka? Ingnan sa ako nung kita ito kan. Apil ka? Apil yung takong lagi. May lang, mabugas-bugas. Masaya makita? Masaya makita rin mo? Masa makapil lang ko. Dito sa nan. Katawa na ito mo nung kita. Kuan nito ka, ulaw lang. Masintante ko sa Pilipinas. Ulaw lang. Yan to, yan siya. Abot siya doon. Uy, napa ko ito rin. Kuan, napa ko. So, sana ang Pinoy na, tawag ng Pinoy. Please welcome representative from Philippines, Pedro. Pedro, may pangalan mo ka na to, Pedro. Gidayungan. Nagdayong ba ng Pedro ba?
Di mo si Pedro. Para ka ng boxing kanina. Money from the Philippines. Money, Pacman, Pacquiao. At Pedro. Di mo kan? From the Philippines, Pedro. At ikatawa sa mga tao. Sus, ang animal. Idayong-dayungan pa. Marami yung gidak sa buwan. Harap, abot ang si Pedro to. Siya, wala, hilong ng tao. Wala na si Pedro ba, nabuang na ba apil. Apil. Pero wala kasi kailangan kasi itong Pedro ha gito. Ayun, MC Pedro ha, mga tao, wala pa Pedro pa buang nila ba, ganun apil. Yung nga, tingala si Pedro, tingala mga tao, ano si katawas Pedro? Siguro ka nang nakiliti ba? Kinahana ba? Pagtanawag subay, wala naman dahil na ginayungan ng mga napoy 5 katao dito nagdayong sa gidayong ipasaan nitong ni Pedro. 5 katao pantog na dahil sa Pedro magsisiyag agikik kay ang mga nagdayong po siya sige po agikik dito sige guan na buhat ba terus gisubay sa kamera to pak giarang sa kamera pasok ka layo gud mga diri siguro pulo gro kada pa. Bantog na si mga tao si Aras Pedro kagilok ang kanahan pa rin nagdayong sa iyang dax day. Nakita ang kabaw, kaya naana ito sa pisong sa kabaw. Kaya kinasok-nasok sa pisong sa kabaw. Para si Pedro. Uy! Noon sa mga siya pangatawa niya. Nya, Andre, lami naman po kaya. Sige, isa may naman lang. Kaya nakasakot sa kapo. Hanap si Pinoy! Hanap Pinoy! Hanap Pedro! To guys. Ayaw agad magsalig sa mga Pinoy na pating dayungon nyo sa inyo kung naway stop. Disgrasya ka pa. Pero ko here, salamat.